Bilisan mo! Bilisan mo! Oo, malaki yan dali, makita mo. Ano, bilisan mo! Uy, wag mo! Ayusin mo, boy! Uy! Wag mo! Ginagawa! Dito! Yun! Tingnan! Yun! Huli! Yun! Yun, nakapulaan din tayo mga tay. Ayan, saka yan, boy! Saka yan! Tira yan! Oh! Malaki! Dito balik! Yan ganun din mo lang. Matak. Isa, dalawa. Ginagawa? Apat. Lima. Ano? Siyam. Uy! Siyam. Ay, ito boy! Makakaw ito boy! Uy, alaki. Uy, yun. Grabe. Diyos ko. Ay. Ayun. Alaka. Yun, mayroon pa rin. Malaki. Ilang oras na kayo dito, tatay? Grabe, ang dami natin. Oh. Swerte ni tatay Jambit mo. Galing kamatis tapos sili, no? Ayan mga toy, ayos na. Balik na rin natin ito mga toy. Uy, sarap. Yun, sa mapagpahalang araw muli sa inyo mga toy. Welcome po sa ating YouTube channel na. Layo nang dinating natin mga toy. Bali dito kami ni Kachoy Del sa may Pampanga. Yun. Kachoy. Yan, mega love shoutout kay Kachoy Del mga toy. At siyempre mega love shoutout sa nagatid sa atin si Master Michael. At siyempre sa kanyang papa na si Kapitan. At si Master Marvin, yung mega love shoutout. Maraming mega love shoutout nga pala sa lahat ng anglers dito sa may Pampanga, sa bayan ng Minalin. Silent viewers natin, mega love shoutout. Bart Romero, mega love shoutout. At siyempre sa kumpare kong napaka-supportive sa ating channel, no? Si kumpare Ferdy Sarmiento, yun, mega love shoutout. At sa Sarmiento family dyan sa Calapan, Mindoro, at Abaha family, yun, mega love shoutout. At sa mga Trasona family, mega love shoutout. Pero yung sa dulo mga tayo, napakarami naman lang. So naiya tayong pumunta doon kasi baka masir naman tayo ng siyam-siyam. Dito lang tayo. Mega love shoutout nga pala kay J Fishing TV, yun, mega love shoutout. At kay Unatos TV, Master Fishing, mega love shoutout sa inyo mga. Nakadali yung tayo mga iwas. First cuts. Ang good size eh mga. Yan, 3.1. Uy, meron namin mo, sana yun. Thank you, Lord. Kala ko walang isda. Pwede na tumami. Dahil natin ito itong nakagalit itong ano sa atin itong pangmalalakan. Thank you, Lord. Meron tayo isa. Ginagawa mo. Palaki. Yan, bigyan lang shoutout ka pala sa kapatid ni Kachoy Rodel, no? Si Ma'am Oyet. Yun, yun. Boy, bayabatsi mo na ako, boy. Kada na wala tayo.
Yung taw-taw yung na-expect ko na agad dito. Ano alis natin mo rin. Yung laki. Tignan tayo siya. Laki. Malalaki doon kita tay. Grabe. Maya tayo mag-ingay natin. Unti-unti lang tayo mag-ingay kasi baka masermonan tayo dito. Baka palayasin tayo dito. At siyempre, mega love shoutout nga pala sa sa subscriber natin dyan sa may Panikita Lux, si Sir Delphin Padilla. Yun, mega love shoutout. Maganda rito yun, malaki. Nakaganda ako yun. Ito lang. Nawala. Uli. Wala ka kayo ito. Wala ka rin. Laki mga tayo. Mamaw. Yes sir, thank you. Laki. Lapad ba? Ilang taon, hindi niya kami. Ako. Kala ko ruho mga tayo. Swerte sana kahit isang ruho lang. Ayabas. Sana. Patalawa lang. Grabe. Ano yan? Ano naman sa'yo? Manis ko planta niya kay. 3.2 na. Hindi nga, bilang ko. Arito, dito. Nariamon na si Balo, hindi makakalit. Tinakubig lang? Hindi, bagi. Sa tingla pa mo. Kaya pa mo ka? Iwas lang yung kinakagat. Game. Mega love shoutout nga pala kay Kabiwas to. Kabiwas. Lipat tayo Kabiwas. Kabingwit. Tara na. Ang lalaki mga tinahuli nila. Kahit makahuli sila sa sobrang laki. Hindi sila masyadong nag-ingay ba. Napaka mamahiyain yung mga dito mga anglers. Pati yung yung kibit, pati napakaliit din. Napakaliit ng kibit ng tilapia. Ganyan nga lang, sobrang agahan natin kasi yung paunahan dito sa spot na. Yung mas pakibit pa rin doon, may gitna. Makalito sa iyo. Hindi ko lang binibidyo kasi hindi pa natin kakilala masyado baka pumaytan tayo. Ayun mga toy, uuwi na sila Tatay Jumpet mga toy. Videoin natin mga toy. Tatay Jumpet, tingnan daming mga toy huli nila dito sa gilid. Ayun mga toy. Ilang oras na kayo dito Tatay? Ayun na pala. Grabe ang dami mga toy. Swerte ni Tatay Jumpet mga toy. Dito taga rito rin kayo Tatay? Oo. Grabe ang lalaki mga mamaw. Ha? Mga mamaw no? Tigit Tatay, thank you. Kahapon. Ay kahapon po. Doble. Ayan, si Tatay rin. Ayan, si Tatay Nestor po. Ayan, kasama rin ni Tatay Jopit. Nakarami din siya. Ano po? Huwag mo masyadong igilid ka dyan. Ayun, tinuro. Bayo mo konti sa kulungan. Ayan, tinuruan si Kachay Rodel ba? Doon daw sa gilid daw ito Machoy. Yung nakalutan niya sa sasabi lang pagka nasa kulumbo. Ayan, sana makadala na tayo dyan Kachay Boy. Sige tayo, ingat po kayo. Thank you po. Opo. Maraming salamat po. Sana close natin si Tatay no? Para meron tayong tropa dito. Ayun, bate, dito tayo sa may pinanggalingan nila. Ay, di pala natin na-videoan yung Tatay Ang. Sigurado sana makahuli na tayo. Nakakano pa lang kami mga tayo. Ito mga tayo, sigurado nararamdaman ko dito mga tayo sa pinanggalingan nila Tatay. Mukhang makaka-harvest tayo dito mga tayo. Sayan.
Itinak mo na. Dito ka lang sa gilid. Masagasaan ka pa dyan. Delikado ba mawala pa? Oh. Lagi na. Wala, mahulog pa eh. Ito yung ang laki. Ay, thank you Lord. Yun. Ah. Bro. Yun, huli boy, huli. Boy, huli. Oh, yun. Yun. Sumabit pa mga kasi. Thank you Lord. Prito na kami. Yan, Master Fishing Adventures. Yan o. Jason Cruz Serrano. Oh, kasama ko rito. Yun yung TV. Yan o. Nagkabanding din kami rito sa spot mo daw to. Nakaganda. Bisa mo. Bisa mo. Oo, malaki yan. Dali, makita mo. Ano, bisa mo, bisa mo. Uy, wag mo. Ayos mo, boy. Boy, ginagawa. Wag mo. Dito. Yun. Thank you Lord, thank you. Mga so yan laki. Uwi na tayo. Isang malaki lang naman hinihintay natin eh. Yung mga tayo. Sure si Katay Jason, pumunta lang dito, nakakawala tayo malaki. Yun. Yun, huli. Yun. Yun, nakapulahan din tayo mga tay. Thank you. Nagsisimula na kami. Kala mo mga nasa ano, barangay Kupang malalayo papa mo. Kalimutan mo nga tumbaya mo na to. Ayun na, bisa mo. Pilisan mo. Kalak. Masisya na kasi Jiso, nakatuwa lang si ano rin nakakatuwa rin mga kasama si Johnny Juice, ang ingay. Ayun. Ay, ito. Yun. Loko. Yun, nakalabas. Thank you Lord. Yun, mga tayo, sunod na to. Ikakatsuin ko pala natin ito mga tayo, no? Para nakatikim sila, ano? Si Ate Uyit. Uyit na. So, bigas lang pala mga tayo. Ayan, saka yan boy, saka yan. Tira yan ka. Oh, wala ka. Dito. Dito. Yan gano'n din, walang. Walang target. Bawal ka kupal. Yan. Oh. Ako rin. Itak mo na, sige. Bibisan mo, ako naman din. Eh, kasi inano yun sa'yo. Yun, huli. Ay, hindi. Ito. Oh, yun. Alaka. Ay, sus, Ginoo. Ang laki. Alaka. Ay, sus, Ginoo. Ang laki. Ginagawa mo. Yeah. So, yung mga kasulita ko. Ayun. Alaka. Yun, mayroon pa rin. Balik. Ano to yun? Grabe. Grabe na palupot yung isang pamiwas ko. May laman na pala. Master Fishing, ganda nitong spot mo pala rito. Hindi ka man na nag-chat eh. Yan, Kachoy JPC ka, tara na! Resbat na tayo agad bukas.
Malayo lang kasi to, no? Kung malapit-lapit lang to. Biro, ilang oras, boy? Isa't kalating oras, no? Yaya? Ay, pwede pala natin resbakan to. Ayan, kakabiwas. Resbakan natin to. Ayun, kaching! Ano ko? Yun, kachichiso, no? Yun, no? Grabe. Para sa size. Resbakan natin to, kabingwit dito. Kulang-kulang 2 oras. Kaso, yun, siguro magtulog na lang tayo sila, ano? Sila, Unitus, malapit lang ata tayo nila dito eh. Kaya sa malayo ba dito ba eh? Malayo ba? Malayo. Belated happy birthday nga pala sa utol ko. Si Manny Bermeo at sa kanyang asawa na si Ate Mary. Yun. Yun, mega love shout out. God bless po. Sana nga yung mga puwita, no? Ganda nang yak ako. Bilis ako. Ako nabul ako. Uy, Diyos ko. Grabe. Ang ganda ng dawis sibat. Uy, grabe. Matutuwa. Sabi ko sa kita nito. Ay, ano ka, nagkagulo-gulo na. Uy, ikaw na mag-ayos. Mahilig din pala tatay niyo mag-ano. Oo, taglibangan din kat. Yung mga rin namin sa mga tropa rin namin sa ano, mayroon din sa Ilog Pasig. Sila Kuya Prince Pabarlan, yun, galab shoutout ka pa Kuya Prince Pabarlan. Ito na kuya, oh, meron na naman. Kuya, oh, sabi ko sa'yo, kulahan oh. Tagalin mo, tagalin mo. Tagalin mo. Ma! Oh, tanggal na. Ano pa eh? Swerte ni Kuya Prince Pabarlan, shoutout ha. Kakatawa naman din. Ay, thank you talaga ulit sa mga fishing videos na napunta namin na maganda na naman mga kahit malayo sulit naman po yung kasiyahan na larangan namin ni Kajayo ni Kajayo Rodel. Maraming salamat talaga itatay kayo talaga. Tapos kung hindi kayo pinalipat dito talaga wala hanggang ngayon siguro kasi ang doon doon sa may pisto namin doon wala hanggang ngayon wala ang mamaris doon matay yun taga doon sa dulo na yun si Master ano sa kanya siya? Siya yan? Oo. Hinihila na ba? Uy, yan na nga. Hinihila na nga. Hinihila, malaki. Uy, malaki. Ganda. Diyos ko. Gaganda ng size mga tiyo. Kala mo yung nabibili sana mga tiyo na sa merkado. Grabe. Hila pa. Ah. Sarap. Maragis to eh. Ang sarap eh. Sabay-sabay. Bayabas, kita Joydel. Ada tubuh. Ayun, binuli na pala. Binuli na pala yun. Oh, magsasali ka pa. Ganda oh. Thank you Lord. Wala mo mga tilapia sa ano sa Laguna Lake. Yung Kuya Saldoids TV, yung Dice Road Trip para punta natin ito minsan. Tapos makitulog na lang tayo dito sa ano. Hanap tayo ng tropa dito na malapit-lapit. Kalumpit kasi, malayo dito. Kalumpit.
kabiwas ata, kalumpit na tayo. Yun, ano mga to dalawang bulati na lang kami ni Kachoy Del, no? Ni Kachoy Del, dalawang bulati na lang ano, para maka-spot naman dito si Kachoy Wilson dito sa ano, malupit na to si spot na pinanggalingan ni tatay dito. Maganda rito mga to, grabe. Ayan na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ito, ano, siyam. Uy, siyam. Ay, ito boy. Dito boy, mas makaw ito boy. Uy, ang laki. Ako boy. Uy, yun, grabe. Diyos ko. Ay, ala ka. Yan ang grabe mga choy. Hindi nakapurba oh. Uy. Ala ka. Ay, mga choy, isang bulati na lang. Paano yun boy? Ito. Dalawang bulati ka. Wala na kita dito boy. Puno na itong lalagyan namin. Ano yun boy, last na itong bulati ko. Last ang bulati ko dito. Last na rin itong dito ko sa kabila. Last dose na para maka ano tayo, maka paglinis ng mauulam. Malayo-layo pa mata yung huyan na. Saan tayo? Barangay na ba eh? Barangay Sira. Ha? Sira. Barangay Sira. Barangay Sira Guagua. No? Guagua, Pampanga. So ito mga ito. Yung pinuntahan namin. Siguro ano, nasa 30 minutes papunta dito. Papuntang Minalin. Ng bayan ng Minalin. Pampanga naman to. So, wala talagang malayo sa ano, sa gustong marating na fishing spot. So sa nakakating mga tayo sa ano, si GPC, saka si Jolly Juice, wala pala rito ngayon. Saka si Lady Anglers. So sana sa susunod, pagpunta natin. So siguro bukas or sa susunod na araw balikan natin dito. Grabe siguro kung lahat nilagay ko yung pamiwas ko dito natin. Sigurado baka dalawang banyera puno. Bayabasi na rin kita dito. Bayabas ka na yun. Bayabas ka na yun. Lang mati. Teka lang. Konting kalaman lang mati. Pag pupunta kayo sa fishing spot na to. Eh ano, bali yung size ng hook nyo siguro ano, size 7 or 8 ganun, para talagang sigurado yung mga mamo mga to. Ang dami namin nakawala. Siguro ano na ako, apat siguro na naramdaman nyo naman mga kung malaki kasi talaga ramdam pagka nakalas eh. Teddy, kami din ikaw, ilan na yung ano, nakalas kayo? Apat din. Sayang, pero mukhang nakuha natin yung maganda yung size 6 lang kasing gamit ng mga tayo. Balik yung taga nyo. Oo, 5 lang yan eh. Kaya talagang kunti na lang pag parang ayaw nyo na eh. Kaya nakakalasan lang eh. Ano pala yun? Oh. Ayun. Kasi nasabitan ka tuloy. Yes. Ayun, tanggal na eh. Ayun mga tay. Ayun no? Wala. Pahinga na ako mga tay. At naano na. Gugulo itong pamiwas natin. Hindi na nakikita kung may kibit pa o wala. Ayos na to. Yun, maraming salamat sa inyo mga tay, sa mga nagtagang manood po. Yun, maraming salamat. Kasi Iso, Matay Rodel. Ito, nakasama natin dito.
sila tatay. Yun lang po muna mga toy. Maraming salamat. Ayun, yung spot natin ano. Bali Minalin. Minalin Pampanga. Ayun, thank you so much. Ito, dito ka na. Dito ka naman dito. Thank you so much mga toy. Paulitin po. Respakan natin dito mga toy. Susunod na araw. Thank you Lord, thank you mga toy. Yun o, thank you so much. Dalawa kami mayari nun, Katsidel. Thank you Lord, thank you mga toy. Shout sa ano, FBI Accounting, sa mga sumusuporta sa kay Kachoy. Yun, thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. Boys. Panoorin nyo. Siyempre sa Pines Warehouse Boys, tsaka FGI ano, Pioneer. Yun, thank you. Peace spot namin mga toy. Choy, uwi na kami. At siyempre magpapasalamat tayo kay Kuya Michael, Boss Michael, no? Pagkano natin dito sa magandang swimming pool niya. Ayan na, may pa ilaw-ilaw pa. Maliligo daw kami dyan mamaya mga toy. Siyempre kasama natin si Katoy Boy. Yun. Ayun. Ito, dalawa, di pa masyadong ano yan. Kakalagay lang namin yan mga toy. Manasan family dito sa may Pampanga. Guagua, Pampanga. Ayan o, ganda dyan. Semi ano na to boy, no? Semi resort na, no? Yan o, ganda o. Yan o, pag pumunta daw kayo dito, libre lang yung ano, yung mangga kasi nalalaglag na ng mangga. Napakarami o. Dito lang mga tayo, sa gilid-gilid na lang o. Yan o, dyan sa mga paso-paso, nasa ano na, nababa na.